Hello guys, kumusta kayo dyan? Kanina habang wait. Okay. Habang nagbibiyahe ko, napansin ko yung parang hard starting yung sakyan ko. So, ang gagawin natin is siguro check upin muna natin. So, tingnan natin ngayon kung i-start siya. Okay pa naman. So, yung battery ko, ayan, hindi na na-start kanina. Ngayon, okay pa. Tingnan natin mamaya. So, palitin na rin. Kasi 1 year old na rin siya. Ngayon, magpapacheck up muna tayo. Sige. Battery. Start natin. Start. Yun na nga guys, nagpalit na kami ng battery. So talagang hard starting talaga siya. Itong battery na to is bago na. So yung kanina, ginamitan natin siya ng ating multitester. So ito yung ating multitester. Nasa ano lang siya? 7 ampere. So pinapalitan ko na rin kasi chinek ko na rin. So ayan, set lang natin dito sa ayan, sa 20 wait sa direct current. So, ayan, dito sa direct current. Ayan. As much as possible, nasa yung kanina 7 volts, no? Ayan. Natin ngayon kung ilan ang voltahe. So ang voltahe niya natin na maganda. So dapat ang voltahe niya is 12 volts, no? Pag hindi umaandar, yon 12 volts. So pag umandar yan, para malaman natin na kung gumagana yung ating alternator, is paandarin natin, no? Echo rito. So ayan, gandahan lang natin yung position. Kailangan nasa ano yan, ano, pag pinandar natin, at least pag malalaman natin yung alternator is gumagana, kailangan umi-increase din ng 13 point something yan yung ating pong voltahe. So 13 volts dapat na. So pandarin natin sa sasakyan. Bigyan natin ang load. Aircon. Lagyan natin ng aircon to para pag may load siya. Yan. Nakabukas lahat ng ilaw. Load. Bago basa. Yan. Accelerate natin ng may load. Yun. Wala tumaas. Ibig sabihin okay yung kanyang accelerator. Yung kanyang charging system. Yan, bumababa. 14, no? So, accelerate natin. Yan, tumataas. Kailangan mag-test tayo ng may load para exact yung ating pong ano. Exact yung ating pong reading. Yan. So, kailangan nakabukas yung ating pong mga electrical supply. Then okay, bago na yung ating battery. Kaya ayan. Okay po. So, yung battery ko di tira na. Yan, napalitan na po mga kaibigan.
This is a guarantee, ah. This is a guarantee. Yeah, yeah. Okay, guarantee. Don't have change? Oh, bana, sorry. How much this, I need the oil for the engine. Again? Yeah, Yeah, I have. Korean. Yes, yes. Actually, you take this adlock. Adno? I don't want adno. You don't want adlock, take total. Total. The cast, shell. This 10,000 total. Yes, 10,000. How much that one? 10,000 is 75 dirham. With oil filter? The oil filter, other one. Oil filter is coming. Okay. The battery. Black barabar. Eh, pare? Take it. So ito yung ano. So yan, tapos na kami. Nga pala, tapos na po yung pag-fix namin ng battery. So ngayon po, pauwi na po kami. Kaya hanggang sa muli. Bye-bye.